So ito yung sniper ko dati mga paps, plain black, itim na itim, and naisip kong magpa-decals ulit. Pero dahil nasubukan ko na mag-decals dati, meron akong naisip na mas magandang gawin. At ito yon. At ituturo ko ngayon kung paano gawin ito. Yan, so simulan na natin. Pero bago natin simulan mga paps, kung bago kayo sa aking YouTube channel, huwag nyo kakalimutan mag-subscribe, i-like ang video, and pindutin ang notification bell para lagi kayong updated. So ito yung kaka ko mga paps, naliha ko na yan. Kasi hindi ko na yung video kasi boring. So lihain nyo lang siya ng 400 grit at 1000 grit na sandpaper. So wet sanding ang ginawa ko. So sa mga magtatanong bakit ganito may masilya yung kaha ko, yan ay dahil kinostomize ko itong kaha ko mga paps. Yan, fiber made yan. Yan. So if gusto nyo rin gawin, yung link ng tutorial nasa description yan. Yan. After naman natin magliha, hugasan at sabunin natin yung kaha natin. So isang joy lang mga paps, okay na. Para siguradong malinis yung kaha at kakapit ng maayos ang samurai paint. Yan, and patuloy na natin. Oops, so itong gagawin ko sa front panel ko mga paps, isisingit ko lang. So gagamitan ko siya ng samurai paint na 2K07 track bed. Yan, singit ko lang to para hindi kayo magtanong kung bakit may ganyan. So hintayin nyo na lang yung gagawin kong tutorial para sa 2K07. Yan. Kasi yung inner fairings ko, yan, nirepaint ko ng gamit ang 2K07 track bed. Yan, so takpan nyo lang yung ayaw nyo malagyan, din spray. Yan, so hintayin nyo na lang yung tutorial na i-upload ko para sa 2K07 track bed. Yan. So if tuyo na yung mga kaha natin mga paps, yan, so bago kayo mag-spray, make sure na hindi mahangin at hindi rin malamig kung sa outdoor. Pero kung sa indoor, basta as long as hindi malamig, okay lang mag-spray. Yan. So flat black ang una natin gagamitin bilang undercoat. Yan. So hindi ko na ito ginamitan ng primer mga paps, diretso ng flat black. And ang pag-spray mga paps is left, right, or up, down lang. Yan. So 3 coating okay na yan. Yan, so huwag nyo kakapalan ng coating, maninipis lang hanggang sa makontento na kayo. Pero 3 coatings, sure okay na yan. So patuloy natin for 1 oras. So gawin natin yung mga paps sa lahat ng pipinturahan nating kaha. Yan, so ito yung may air vent ako dito, customized. So spray lang ng spray ng flat black. So 2 cans ng flat black na samurai paint ang nagamit ko sa outer fairings natin.
So dalawang lata lang ng flat block to lahat mga paps. And so habang pinapatuyo natin yung mga kaha natin, may iba naman tayong gagawin. Kuha kayo ng masking tape, ilatag natin sa salamin or kung saan nyo gusto. Pero mas okay sa salamin kasi magka-cutting tayo dito. Mas madaling mag-cutting sa may salamin. At i-drawing natin sa masking tape yung design na gusto natin ilagay sa kaha natin. So Monster Energy ang napili kong design kasi naka-decals ako dati ng Monster Energy. Yan. So pagka-drawing natin, i-cut natin gamit ang blade or cutter, kayo bahala. Yan. And ilagay na natin sa kaha. Yan. So ito, dito kayo nilalagay. Dikit nyo lang na parang sticker. So nailagay na natin tong monster. Ang susunod ko naman is yung sa side panel. Yan. So yung logo ng Monster Energy yung lalagay ko dito. So i-cut na natin mga paps. Yeah, so pag na-cut na, dikit lang ulit natin na parang sticker. So may isa pa tayong gagawin mga paps para madagdagan yung design ng kaha natin. Then lalagyan ko pa siya ng additional na design gamit ang fine line tape. So ang gamit kong fine line tape dito mga paps is 2mm at 6mm. Yan, so gamitin nyo lang imagination nyo kung paano nyo siya lalong mapapaganda.
So take note mga paps, lahat ng nilagyan ko dito ng tape, yan yung pag pinatungan ko siya ng ibang kulay, yan yung maiiwan na kulay black. So yan yung magsisilbing design natin. So yan yung pinaka-design ng paint natin. Yan. So gamitin lang natin imagination natin. Yan. So after natin maglagay ng madaming fine line tape, papatungan na natin siya ng dark gray. Pero takpan natin yung part na ayaw natin malagyan ng dark gray. So kayo na bahala mga paps. Sa akin may mga part akong tinakpan para maiwan siyang kulay black, no? Hindi siya purong dark gray. Yan. So patungan natin ng dark gray, mga 3 coatings, so okay na yan. So spray lang ng spray hanggang makuha nyo na yung gusto nyong kulay, and patuyuin natin ng 1 oras. So after na 1 oras, tanggalin na natin yung mga tape para makita na natin yung design. So ito na mga paps, natanggal na lahat ng tape. So pagtanggal na ng mga tape, may isa pa tayong gagawin. Papatungan pa natin siya ng clear coat. So ito ang ipapatong ko, samurai paint na flat clear para matte finish siya. Yan, so sprayan na natin para matapos na. So pagtapos natin mag-clear coat, papatuloy lang natin siya. And ito na siya mga paps pag na-install na yung kaha natin.
yung mga materials na nagamit ko mga paps. So sa mga magtatanong ulit mga paps ng pag-customize ko ng kaha at pag-repaint ko ng mugs, yung link niya nasa description. So yan na mga paps, if natuwa kayo, huwag nyo kakalimutan mag-iwan ng like and mag-comment kayo ng reaction nyo or kung ano yung gusto nyong i-comment, and huwag nyo na rin kakalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa channel ko. Yeah, so yun lang mga paps.